Guys, nandito tayo ngayon sa Santa Rosa Market area. So mayroon tayo ditong deep cleaning na Econabi Panasonic automatic washing machine. Ito ay 10 kg. So last time na-upload natin yung 12 kg. Ngayon ito naman yung 10 kg ay i-upload natin. Ito po ay bago lang. Wala pa isang taon sa may-ari. Kaso nagkaroon na daw ng putik-putik doon sa mga damit. So kailangan na daw ipapadip cleaning. So ngayon tunghayan natin kung madumi na nga ba itong washing machine na ito, no? Kasi bago pa lang, so wala pa isang taon yung washing na ito. Ayan, so bubuksan natin, no? So same procedure sa mga ibang brand, ibang model. Ganun pa rin naman. Ayan, so hindi naman kayo malilito sa pagkakalas ng mga automatic washing machine kasi halos lahat naman ng brand same lang, no? So titingnan niyo lang yung mga screw na tatanggalin. So, yun pa rin yung procedure natin. Tatanggalin yung top cover ng washing machine para matanggal natin yung drum. So, ngayon ito ay tunghayan natin kung gaano na siya kadumi na wala pa isang taon yung washing machine na ito. No? Ayan, nung tinanggal natin yung pulsator, lumabas na tumambad sa ano natin na may mga brown na. Ayan, no? Kung mapansin nyo, napakabago pa talaga yung magilid-gilid. Wala pang kalawang. Kasi wala pa isang taon yung washing machine na ito, no? So ngayon, ayan, titingnan natin, bubuksan natin yung drums, no? Ayan, so pinasandal lang natin yung pinaka top cover. Same procedure doon sa mga ibang model ng washing na lalo na sa mga magdi-DIY, pwede nyo itong gawin, pasandal nyo lang. Huwag na kayong gumalaw sa mga electrical parts, no? Para hindi na malito, no? Hindi na kayo malito. So ipasandal nyo lang yan, bubuksan nyo lang. Then tatanggalin nyo lang yung cover, no? So guys, kung di pa kayo nakapag-follow sa Facebook page namin, follow na po kayo or subscribe kayo sa aming YouTube channel, no? Para updated kayo sa mga video na gagawin namin. At sigurado kami na isa sa mga video namin ay makapagbigay ng konting kaalaman sa inyo or idea kung paano maglinis at paano gumawa ng washing machine or paano maglinis, no? Lalo na sa mga gustong magdi-DIY, no? Kasi medyo may kamahalan din po yung pagdi-deep clean ng mga automatic washing machine, no? Ngayon, sa mga gusto rin magpa-service sa amin, pwede kayo mag-message sa aming FB page, Northshire Repair Shop, or comment kayo sa mga videos namin para mabigyan kayo pansin, no? So, by schedule po yung mga services namin sa mga deep cleaning kasi medyo marami din talaga nakapila na nagpapa-deep clean sa amin, no? So, nagki-cater kami ng lahat ng brand within Santa Rosa, Calamba, San Pedro, Binyan, Cabuyao, yun yung mga area na nararating natin, no? So hanggang dyan lang kami kasi hindi na kami lumayo kasi dito pa lang medyo marami na kaming mga schedule, hindi na carry. At saka hindi lang kasi washing machine yung mga ginagawa namin, meron pa kaming mga aircon, refrigerator, at iba pang mga appliances, no? So sa ngayon ito lang muna ang binablog namin, yung mga automatic washing machine kasi ito yung usual na na-encounter namin at saka laging pinapagawa sa amin, no? Kasi medyo mahirap yung hindi na makapaglaba. Ayan, tinatanggal natin yung lock. Ayan, no? Ayan, para mabunot natin yung drum, no? So, yun. Ito, medyo bago pa talaga yung washing, no? Wala pa isang taon. So, ito rin ang inano ko bakit ganun nagkaroon na siya ng putik-putik daw sa damit. So, yun, alisin natin. Tingnan natin kung madumi na nga ba yung washing machine na ito, no? So hatakin natin, ayan, nahatak natin, ayan, no? Kung mapansin nyo, putik nga, ayan, no? Kulay brown yung drums, ayan. So dumidikit na ito sa mga puti, ayan, no? So ito, wala pa isang taon yung washing machine na ito. So ang isa sa mga theory namin na titingnan dito, baka sa tubig na ginagamit or sa mga detergent, no? Kasi may mga na-encounter din naman tayong mga deep cleaning na 2 years, hindi pa siya ganoon kadumi, no? So ito, madumi na talaga siya, wala pang isang taon. Ayan, so ayan, so simulan na po natin yung paglilinis. Ayan, kinakalas natin yung mga parts na pwedeng pagsiksikan ng dumi. Ayan, kung mapansin nyo, malinis na yung pinaka-drum niya. So, i-assemble na lang natin yan mamaya pag after malinis. Ayan, ganun din ito. So, kanina kulay brown. Ngayon, puting-puti na, no? So, yun, bumalik na siya ulit sa bago. Parang brand new na siya ulit. Ayan. So, yun yung sa deep cleaning. So, medyo matagal lang din yung deep cleaning. Talaga, umabot din kami ng 2 to 3 hours, no? Kasi sa dami ng kinakalas,
itong mga parts by parts na ito. Then, siyempre, pagka matigas yung dumi, talagang tumatagal. Ayan, isasalpak na natin yan, malinis na. No? Yun, so, kinakat na lang natin yung video para hindi na masyadong mahaba. No? Ayan, malinis na yan. Okay. So, yun, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe or mag-follow sa aming Facebook page kasi ang mga videos na ina-upload namin ay actual, no? Hindi po ito gawa-gawa lang. Ito ay actual on site, no? Kung ano mga ginagawa namin, service namin everyday. So, kinukuha namin ng video para naman makapagbigay din ng idea sa iba. So, yan, testing na natin. Ayan, no? Lalagay na natin siya sa program para matesting natin after natin malinis, no? So yun po ang procedure na after malinis dapat testingin para sigurado bago iwanan natin working yung unit. Ayan, so umiikot na. Ayan, so yun. So ayan, so ang Panasonic kasi itong mga Panasonic na Econabi na ito, mga bagong modelo ito, bagong labas ng Panasonic inverter. No, yun. So ayan, umiikot na siya. So, mamaya, titestingin din natin sa WAS. So, ito spin program ang titesting natin. So, i-testing din natin yung WAS para naman lahat matitesting natin bago tayo umalis sa isang area, no? Sa mga nagtatanong po kung magkano yung deep clean namin, so comment lang kayo below, no? Or message kayo sa aming FB page na Northshire Repair Shop or follow kayo doon sa appliance repair TV. So doon namin ina-upload yung mga videos namin. No? So nagbabari kasi yung price natin depende sa area, sa lugar, no. So kapag malayo, siyempre medyo mas mataas ng konti yung price natin. No, yan, mapansin niyo nagkakarga na siya ng tubig, no. So yun, aantay lang natin siya mag-wash, then turn over na natin sa may-ari, no. So then ano na tayo, no. Proceed to another schedule na naman tayo. So yan. Okay, so karga lang siya ng karga ng tubig. Ayan. So maganda na yung karga niya kasi malinis na rin yung inlet valve na pinapasukan ng tubig. So isa din yan sa mga ano rin na pinapalinis yung washing para lumakas din yung pasok ng tubig. So ayan, umiikot na siya. Naglilinis na, nagwawash na po. So yun. So wag po kayong matakot magpalinis ng mga washing machine nyo kasi hindi yan masisira. No? Okay guys, maraming salamat sa panonood. God bless.